Pinky on mo, baby na! Si Henry Maceda, ang Pinky on mo, baby! Alas Merendal na, merendal na, merendal na, merendal, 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 mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Masira mo ng James Coffee. Storyahin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Masira mo ng James Coffee. Pinkion mo. Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Merienda, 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 merienda. Oh! Oh, Ano? Ano? Matang ka na? ano? Itangka. Basta na mamati mo ang Ah. boses mo, nabubuhay ang katawang lupa ko. Kaniguan man ang mga style mo na naman na pagkapon-apon sa imo na mga style mo na naman na mga style mo na naman yan. Masabi ka ka, aduda ini. Agum, namit gas. Ano, kita rin ko siguro sa gas. Di kung namit gas, di ka magrana sa posporo. Delikado yan. Baka kumaraba yan, ha? Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Maray na hapon, Pilipinas. Mga Bicolano sa manapartikan mundo. Maray na hapon, tabi sa Induga Boss. Kumusta lamang kita ka, boss, dyan? Kumusta ang satuya na mga merendalan? Ano lamang tabian sa satuya na mga merendalan? Ngunya na paghapon. Mga tugang, good afternoon po, Legazpi City. Uy, mga taga Legazpi, maray na hapon. Mga taga dyan po sa Daraga, maray na hapon sa inyo nga, min. Ano yan? Mga taga dyan po sa Senpa. Mga taga dyan sa Catanduanes, mga taga Masbate, makusog kita dyan, ha? Mga taga Sursugon, maray na hapon tabi sa Indo. Ronald Baldo, ang satuya mga tugang na kapartner sa Technical Department. Sa luwas, mga tugang, kung may mga bareta, iyan po tulos na nakukuhakan Mega Force Patrol. Asin po tulos na ipipadaradig di po sa DCGB. Ang satuyang tataramon, ngunya na hapon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ginuno, mga tugang sa matinding pag-aadal asin research ni Ronald Baldo sa supervision po ni Cho Jigs. Cho Jigs! Kausok lang ako sa radyo naman, Nal. Baka sa radyo naman, ha? Cho Jigs! Aray na pong tabi, Cho Jigs. May papawilding tabi ako sa imo, Cho Jigs. Datarang ko na sana dyan, so mga kabilya kong luma na. Wilding, ano naman yung kababalagan na isipong sarawayon ka? Ang tataramon taon niya na hapon, tuble. Gari ka ngayon no'y natuble. Ay, totoo talaga ini Ronald, ha? Ara mo ining tubli mga tugang magayuron ipagdakop kisira talaga bako sa karaw. Nanurutigaya talaga kainan sira. You know what? Ang karahayan mga tugang kan tubli. Tanaang sira nadidismayo sa na Ronald. Kumpara sa cyanide, ang cyanide gada ang sira. Pero tabing tubli, ang sira mga tugang dismayado sa na pwede mo nang dakopon. Kuhaan mo tulos. Kapagkalipas kinagkaperang mga oras, ang sira, naulian, nabubuhay. Wala mga langoy ka, so gari baga buyong. Gari buyong. Kaya ang satuyang tataramon, tuble. Paano pag-iaroy ng tubling ini?
Ini po mga tugang sarong sadit na sarong kahoy na igwanin mga sanga pero mga tugang an pigagamit mi kay ito na pangdakop kisira. Iyo po ang gamot kan tubli Ronald. Pero saradit bagang sanga. Gamot mo da yan. Kikuan na yan. So, kikuan baga, titol mo. Yan ang duga ka yan mga tugang. Ibarabad mo dyan sa, yan baga sa dagat. Pag naghubas na baga ang dagat, ikaw ki mga tamaw-tamaw yan na nawala. Diyan mo isabrag iyan mga tugang na tubli. Nanurutigaya sa naan sira. Magayunon. Kung bako mga tugang susira, pag naglalangoy-langoy, garibuyong, dismayado. Ha? Yan mga tugang, kaya sabi sa definition na research ni Ronald, they kill the fish and heal the sores. S-O-R-A-S. Actually, ang sira po, dahil po nagagadan, nadidismayo sana. Nadidismayo kanya. Kami kanto kan sira dahil pa kami. Ang sa kuyang ama, ang gibo may, maghanap may tubli kami sa palibot kang harong may. Pag-uyan na baga Ronald na, so ano bas baga may wason? Manunubli kami ka ang kangama ko. Naribo ko mananggad kan sa dagat ta. Ang sira, nanurutigaya. Yan problema Ronald, kung may iba mang kinagsisira duman sa ibong, pag naaraman at minubli ka, ay marani na sa imo so kadakol na tawo. Tapos na so tinubli mo. May kaagaw ka na sa pagdakop kan sira. Yan po sa tuyang tataramon, tubli. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ngunyan tabing hapon, digdi po mga tugang sa satuyang programa na Pinky On sa DCGB. Wara po akong kwarta, daig ka sa, ano ini o? Ano ini? Ano ini? Daig ko masabutan din text na ini. Good PM, hen, dain na magpararibok o ni magmerienda kitang kasaba cake. Ay, masiram iyan na sa imong merindalan. Okay? O nagkasarabutan na kita, mga tugang sa tuya, tabi na tataramon, ngunya na hapon, tabi, tubli. Hindi ko nigwa pa kainin ngunyang kitubli, ngunya na panahon. Sa muya ka ito sa bulod, may tubli kami ka ito, panghudong talaga siya sa sira. Ano? Inda kon igwa pangunyan mga tugang. Diyan sa rapo-rapo, inda kon igwa pa kimangki tubli na pwede pong magamit kan sa tuya na mga tangunyan baga. Abo naman kita magpaparapapagal. Ang gigibuta, ang gigibuta, mga tugang, imbis na magpatalubo kita kitubli, ang gigibuta, nag-adal kita, magibong dinamita. Imbis na sutubli patalubuon ta para yung gamiton ta sa sira, bako siya damaging sa kapalibutan, ang igibuta tabi, minakuang kita, minaadal kita mga tugang magibok ki dinamita. O kung bako, titirada ta mga tugang kang cyanide, titirada ta kang cyanide, iyan ang gibog-gibot ta baga bako na mga tao. O kaya ano nangyari? Mga tugang damage sa tuya, tabi na kapalibutan. Hello, good afternoon. Afternoon, Henry. Yes. Nakulong ba ka di sa sa rapo-rapo kan tublingan? Talaga? Pigagamit pa, amigo dyan? Pigagamit pa? Yung pa, pigagamit pa? Oo. Tama, amigo. Tako, sa experience ako talaga, pag tinubli mo sir, hindi dismayo lang. Yung pati nga sa Mailihan, Henry, igwa baga kaya, bigagamitan. Pag mayroon, kaya na ngayon natubli. Iyo man ang dali. Iyo man. So ngayon salbatan ng yang daraga ini minabayli. Ganun ngayon natubli. Kaya natubli. Ayos Salamat, ka. Henry. Ayos ka. Salamat. Ayos ito. Iyo, maday kayo nilgibon na expression na ano. Pagkara yung anoy, gari ka natubli. Okay. Teresita Jacobo, good afternoon po. Roby Balista, Balyeta pala, sorry. Pabati po sa aki ko na nagsiselebrate kan sa iyang debut. Si Frances Joy Balyeta. Yan. Love you. Happy birthday po sa mga birthday celebrators natin.
Sidya Belen, maray na hapon tabi. Renen de los Reyes, present nga niya ako migo, merinda kitang latik. Uy, the best niya. Ronnie Magdaong, maray na hapon po. Watching from Pilar, Sursogon. Good afternoon. Siring mantabi si Nits Balin. At ang pig type ni Madam Nits. 6 daa. Ano sabi yung gato? Jomar Merced. Pabati po sa mga anak kong si Miko from Ligao. Nakadua, sabi ni Sofia Millares. Ano na ito? Hindi ko ma-recall kung anong reaksyon kayo ni Madam Sofia. Angeline Mar. Maray na hapon tabi Henry. Yes. Sabi ni Joy Basena Binamera, maray na hapon tabi Kuya Henry, pabati po ang mga taga San Pedro Bakakay, lalo na po sa Binameras family, hali tabi sa Kinongnong Binamera, watching from Taguig. Yan, good afternoon po. Rodeta Roslyn. Tama ba? Badet pala, sorry. Badet. Roslyn. Sana po palarin kami ng mga anak ko para po may magamit ako para sa mga anak ko. Kabuwanan ko na po kasi next month. Ay, ano ini? Natarog ka ng text kayo niyo. Sana mapansin din kami. From Marikina. Ano ini? Si Ralph Davila. Maray na hapon tabi sa Gabos, lalo na dyan sa Balasbas. Manito Albay. Namiss ko na Bicol. 1 year na ako. Dahil nakakauli. I love you, Bicol. Yes, thank you. Alright. Okay, text na po ang mga birthday celebrators natin. Ito baka may birthday greetings ito. Hello, good afternoon. Yes. Good afternoon. Hello. Hello. Yeah. Sus kung pangyari pag kadakulang bakla. Hello. Igso. Garuday ka man lamang bigo. Igso. Garuday ka man lamang bagay igso magmaya. Hello. Dahil nga ito, malagong ang boses ko. Buda, gari igso pag naging bakla ka talaga. Dahil mapatol sa ibang lalaki. Baba niya nito ko, girl. Yeah. Girl. So, di mo lang ang bikanas ka sa bago. Sorry, be. Na may brownout pala mo yan eh. Ay, Diyos ko. Ano pag una mo sa kopi? Ayo ako ni kan apek tak pigahapot mo ako. Magkula ko, piyayo kakang ano ape. Ano pag una mo sa ko? Kasali na ni Chapat na Gutierrez. Excuse me. Bakong connected ka, ay man yung ibig nga eh. Dahil nga nakapigatawan ng kitalent fee. Adi kang talent pay. Wara, libre. Tingin mo. Dahil man bigo kay announcement man. Ay, pero igwang announcement ka sa bago eh. Igwa. Dahil man. Nagbalik na? Nagbalik na? Uy, maliwalagon mo niyan. Okay nga. Ito may ilaw, may aldaw. Di ba? May aldaw. Maliwanagon ito may aldaw. Naging ko. Yay! Yay! Okay. Kaya ipangadji ko kay Chapat na magkilo naman. Dok, mabalik yan taon. Yeah. Later. Ita ka lang na bunyan na hapon. Ha? Ita ka lang na daw bunyan na hapon. Naling mo nang ka. Di ka nagdagungunyang kila Joe. Kudutun ta ka ba? Pag-asad ko. Oh. Ang suayam mo, buwan na kasi kasawa na yan, tagkaribok suayam, yo, kasi kasawa na. Okay na di, babo. Salbatan. Suayam, nagkawaragas. Watching from Vienna, Austria. Uy, Happy Fiesta Naga City, Bicolandia. Human.
Jiggy Montes. Aram mo, Jiggy, gusto ko makaabot yan sa Austria. Magayunon da dyan sa Vienna. Europe baga na di. Magayunon da dyan. Pero hindi ako makaabot niyan. Gary Abinya Sorban. Maray na hapon po. Pagrit ko lang tabi sa gabos ng mga taga-hotel St. Elis. Lalo na po sa mga guwapings gunagwardya. Saro na ako duman. Ayos ka man, Gary. Abinya Sorban. Maray na hapon tabi dyan sa mga gwardya kan St. Elis. Ikaw dyan kigwapo man sa ibong si duman baga sa may St. Rafael, si security guard, ano nga first name ni Aranya? Jerry, Jerry, ano? Security guard Aranya. Pinainom ko kay Jim's Coffee na may Elmaca. Sabi ni ni security guard Aranya, iba man nga may gusto tinamong kape. Sa Jerry Aranya. Pangyari. Joven Castillo. Maray na hapon tabi sa mga taga Sitio Tigib, Makalaya, Castilla. Pabati po sa pamilya Castillo. Oy! Maray na hapon tabi sa mga kabarangay ta dyan sa Makalaya, sa Tigib. Mga taga Tigib, duman iyan sa ibong. So, facing sa Buena Vista. Mga taga Tigib, Makalaya, maray na hapon tabi. May kaklase ako dyan ka ito, si Jason na Zamora. Na kung kumusta na si Jason ngunya. Si Jason na Zamora, classmate ko. Yan na sa may Tigib na ka-star, buda si Corazon Zamora. Magtugang, kaklase ko kan high school kami. Mga mabuto na mga tao. Si Leonides na Estrella. Hindi kung kumusta na si Leonides na Estrella ngunyan. Si Edis. Ako may Edis na itong pinakapilyo sa mo. Magbarkada. Leonides Estrella. Itong pilyo sa mo niya eh. Naparahot ka. Pare na po tabi sa Indo. Si Jocelyn na Inovejas. Kumusta daw si Jocelyn? Diyan sa Makalaya, Buda. Si Imelda Chu. Oy, Jocelyn. Si Badiday. Pare na po tabi kay Badiday. Ano po may kang Badiday. Magayon na babae, pero kapag Bisaya, Badiday. Yan. Si Imelda Chu. Good afternoon tabi sa Indo mga classmates. Maray na hapon tabi ka sa mga taga hulugan man nito. Inaubos ang greetings. Ito, happy birthday kay Gian Nilo Gutierrez ng Tagas Daraga Albay. Sabi ni Grace Gutierrez. Yan. Good afternoon tabi, Ma'am Grace. Babati po sa pamilya Atuli. Sabi ni John Benedict Atuli. Iyo po, madya na po sa malipot na pati. Sabi ni Jiggy Montes, iyo. Magayon da dyan sa Europe talaga. Makaabot ako dyan, Migong. Pamasahe kaya ang problema ta. Good afternoon, tabi dyan, ha? Pabati po kay June, naka-quarantine didi sa Kamalig. Sige, John. Quarantine sa Nanoy. Tama yan na sa ibang bigay. Saludo kita dyan. Ha? Okay? Obe no? Leon tada baka igwa padig Jesus ko baka may nakakuha kita John ng mga birthday greetings. Mga taga-Buyuan, good afternoon, sabi ni Tano Ayala. Good PM hen, nagsaod ako kanina dyan sa Daraga. Nangalast ako, taso jeep na nasakayan ko ginubatan Legazpi, so driver daing mas. May pasahero pa na pinasakay daing nakasulog na mas. Sana may mag-check man po sa mga jeep ta may driver saka mga pasahero dahil pakilabot sa COVID, dapat magsunod kita sa health protocol. Tama ka po dyan. Niling mo ito na so kapitana sa Facebook, Ronald. Si kapitana sa Facebook. Nasamas mo? Ay, kapitana, patang, teko. Si sapak-sapak niya ang daing. Anyway, makonsuelo itong kapitanang ito na ano yan? Sisapak niya pag nakailang isang sa barangay, naglibot sa barangay, sisapak niya. Kuya, hinigwapong tubli sa SM, tublero na sa rawayon ka na. So, illusion daw kay ito, gari na tubling tagaw. Di ba na? Subli hiram ng pera, bipehen. Ay, naman pa na, masubling kwarta. Jesus ko. Mano, ay, di mo pa ko nagpasubling kwarta. Taday mo pa akong kwarta.
Okay, bueno. Sige daw sa ibong daw kitang cellphone. Aha, good afternoon po kay Alexa Isabel Caceres from Mamala. Nata daw takadakol tang text ko niya Noel Manalo. Good afternoon Kuya Hen, miss ko na po na kumanta ka Tabi. Anong gusto mong ikantaon ko? Pakipay si Tabi sa mga kamidbid condolence man po sa pamilya ni Yol Broncano. Nagpahingalo na broadcaster man yan. Talaga, Noel. De kamidbid ni Tabi. Bigong Noel. De kamidbid. Baka tanda. Kaya hindi ko lang matandaan sungaran. Condolence na lang sa pamilya Broncano. Okay? Hi kay Mading Don Sulueta. Si Mading Angelic yang baw dyan sa Angelis Pizza. Pudaan sa iya tabing negosyo na Baditiful. Yan. Dyan sa hampangan kang Astrodome. So pasalubong center baga dyan. Ang parabantay niya, beautifulon. Beautifulon na babayi. Mapution pati. Kaya pag nailingkot talaga, gari, malinawon sa mata. Para bantay niya, beautifulon talaga. Di ako nag-eyeglass masyado. Sa mga taga sutalinga ngaya, dakol ang may tubli, latosonta ka dyan na. Alright? O bueno. Mga tugang, sandali lang, tamay text digdi. Love story sa Pinky on mo, baby. May text digdi, mga tugang ansaro sa satuyang paradag. Dear Kuya Hen, bakit po kaya ganito ang nangyari sa aking hininga? Kapag ako nakamask, okay lang po. Pero pag tinatanggal ko ang mask ko at ito ay aking inaamoy, ako mismo ay mukhang madidismaya. Yung hanampig na sabi ta. Hindi naman ito ganito. Noong mga nakarang taon, habang tumatagal, bakit kaya ganito? Nahihiya ako dahil po ako ay isang dalaga. At kapag kausap ko ang boyfriend ko, sabi niya kahit daw nakamas ako, naamoy niya pa rin. Ay may problema ni. May problema mananggan. May mga pagkakataon na kapag kaming dalawa magkasama, tinatanggal namin ang aming mask. Jesus kong babae niyo. Di ka ni magparapahadok ni. Story. Di ka magparapahadok ni. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Kamong nagdarangog ngunya ng mga daraga. Di ka magparapahadok sa boyfriend do. Ngunya na pandemic. Maski da yung pandemic, di magparapahadok. Pwede man na sa pisngi lang. Sa pisngi lang. Taara mo. Ang gabos nagupoon sa mga hadok-hadok. Kung nato daw yan tapigahara na pahanap ta iyan. Ako nagsultero man ako. Bago yung tabi Mading Angeli. Hindi si Ate Marcia, ako naka-experience man kiki. Si Yumang gayon. Diba? Pero, nagupunan mga hadok-hadok na iyan sa mga aruga na bagay. Hanggang sa minaabot na sa puntong iba na nagkakaraputan habang naghahadok. Kaya ang advice ko si imo daraga ka papate, di ka mo na magparapahadok. Kung gusto mo sa pisngi mo pahadok ko, no, maski sa forehead, pwede na yan. Adi,
Hindi niya talaga sabi niya, hindi niya talaga po ma-accept ang amoy ng aking bibig. Honest naman ang boyfriend ko at nagpapasalamat nga ako sa kanya. Nagsisipilyo naman ako at wala namang sira ang ngipin ko. Ano po kaya ang pwede kong gawin dito sa health concerns kong ito? Tawagin mo ako sa pangalang Lady X. Arog kay ni Lady X ni, arog kay ni. Ang kaipuhan mo ni, magpa-check up ka ki doktor. Ade. Magpa-check up ka po sa doktor, sa mga internist. Mga internist, gusto mo, i-recommend ka kay, dumang ka sa clinic ni Dr. Chris Gianan. Yan ang concern mo ni mga internist ang kaipuan kaan. Tako, kung dahil man ikiraut ang ngipon mo, baka may problema ka sa sinusitis, baka Ronald baga kakamasta, baka so yan na sa sinuses ta, sa dungo ta, baka maday masyado nalilinigan yan, kaya bago tinanggal mo, iba talaga ang tama duman sa kauron mo, buda sa mas. Diba? Baka may problema sa sinus mo. O kung bako ni, ang duda ko, baka igwa ka ki halitosis. Iyan tabi na, ang sangaw kang ngimot mo be, hali di dyan sa kwan mo. Hali dyan sa kwan mo sa tulak mo. From stomach, diretso yan dyan sa taas mo. Kaya, pag nagtataram ka, minasangaw dyan sa ngimot mo, baka arog ka yan. Ako yung hiling ko. Paminsan, namamarong niyan ko, may route kang ngipon. Nagkaong ka ki mga bagay-bagay na de basta-basta nahali sa ngipon mo, sa ngimot mo, di ba? Pwede, nagkakao sa iyang ki ibang klaseng parong. Pero kung de mang kilapa, ang ngipon mo, malinig manan sa imong mangimot, arog ka ng sitwasyon, something is wrong. Ang hiling ko, baka internal problem. Di ako ni ang sulaminting advice ko talaga sa imo, kaipuhan ka iyan ki medical intervention. Kaipuhan mo ki doktor na yuan madiagnose kan sa imo. Kunyan baga, maski pandemic, may mga doktor man na bukas ta. Nabubulong man iyan. Nabubulong man iyan ng mga araw ka na bagay. Iyo, baysa na daw, ta sa mga masunod, may imbitar kita ki doktor, ang pag-urunan tayan tabi na mga halitosis, mga maraot na hinangos sa buhay ng tao. Di ba? O yan tabi ang advice ko sa imo, Lady X. Ada man ang advice ko, like man, araw kayo ni. Ako nagkabarasa ka iyan, duman sa programa tang Radio Clinic, kan ako nag-research. Di ka magparakaon ki mga pagkaon na haloy matunaw, hard to digest. Nasaro pa yan, mga hard to digest. Mga karne, mga karning baka, karning urig, mga arogkaan. Mga, iyan na mga pagkaon baga na nga, pinuso, linukay. Iyan na mga carbohydrates baga na mga balingoy. Yan. Iyan na mga may starch. Hindi ka magparakaong kang kidakul, dit sana. Pasuloy matuno, pwedeng minakaw sa iyan na, iyon na mamarong. Dapat ka iyan ni, anong nangyari kaya sa'yo mo ni, baliktad, imbis na iluwas duman sa lubot mo suparos, minaluwas dyan sa ngimot mo. Diba? O, kaya, ang advice ko sa'yo mo, kaipuhan kayang BBK, doktor, medical intervention ang kaipuhan. Di pa ako makabulong kaan na concern mong iyan. Yo, ayan tabi ang sa kuyang advice. Kasay mo, kung tagasain ka man, nanap na dyan sa, o dyan baga sa, kung di mag-ingat ka ta, may COVID baga ngunyan, di ba? May COVID ngunyan, di, mas maray na nag-iingat kita. Pero mas maray man na magkaigwa ki intervention ang doktor sa problema mo yan, ha? Okay? Love story sa Pinky on mo, baby. Okay, sige, sandali. Taba ka lamang may nag-text na mas maray so. Ako yung advice ko na lang sa imo. BP Henry, honest advice ko po kay Lady X, mag-inom siya ki pang purga. Alam ko na ni. Bako ka raw, purgahon ka dapat.
Ang pagpurga baga, may instruction na niya, Ronald, di ba? May doktor kwan man yan. Yung mananggan, pwede man na baka purgahon ka. O yan baga na kwan, Ronald, yan baga na ivermectin. Pampurga yan baga, anti-parasite yan. Kaya nga na mga bulati ka, nagkakagaradan, di ba? Pero di ko tabi aram kung paano ang pagpurga. Kung gusto mo, maput ka po kan sa mga eksperto po na doktor. Ito. Henry, pagkakaalam ko niyan, narinig ko na may kondisyon sa ganyan sa bituka daw iyan. Kailangan niyang pa-check up talaga. Yes, yung ani po talaga, tama ka po. Internal sa tulak yan, baka may problema duman. Kaya nga, may masin sa mga pagkaon, kung gusto magkaon ka kilang ka, pero may hinog na lang ka, Ronald, hinog na lang ka, tanganing mahamot ang angaw. Sarawayon ka kaya? May picture nga ni kamukaan kan launching nindo kang internet, bro. Ay, iyo pare. Iyo tako nagpasumpa sa indak ka ito. Ako ang kinuha ni Councilor Jigo na inducting officer. Iyo, Noel, naramdaman ko. Iyo. Isus ko, ganda na pala pangyayari. Anong kinagadan tabi, Kwan? Anong kinagadan tabi, Noel? Anong kinagadan? Ay, na pangyayari. Mga buhay talagang tao. Si Kwan palan, si Jojo Banana, so remains ni Jojo Banana, ilunubong naman ka sa bago. 3:00, so misa, mga tugang duman sa St. Michael Parish, tabi sa Uwas. Tapos after kang misa ka sa bagong 3:00, didiraho naman duman sa mausoleo kan pamilya ninda sa Uwas, Albay. Kasubang ginagatin din ako kan virtual eulogy. Mga tugang kay kay Jojo Banana, pamilya mo na saro kita sa nag-participate naman sa eulogy. Eulogy ang tama po kaan. Nagata okay, virtual necrological services para kay Rogie. Okay? Sige, condolence na lang po giraray sa pamilya ni Rogie Abril alias Jojo Banana. Naging station manager po siya kay ito kang DWGB FM. Dapat magpaliwanag kan APEC kung napasain o kaya kung sisay ang nakinabang apwera sa APEC ay alabaw ni iyong mananggad tabi, Madam Marilyn Marbella. Sabi niya, sa unaudited and missing funds na kinolekta sa mga owner members, aloy na ini mananggad. Tama ka po. Dapat ikaw mag-explicar talaga kaya. Okay? Isa po akong hindi domo-dumi araw-araw. Nakakasama din po ba yan sa hininga ng tao? Iyo po, nakakaraot yan, tabi. Pero ang hiling ko, magpa-check up ka, dapat baga daily ang satuya na discharge. Daily ang discharge. Ako pa minsan kung tensyonado ako, mga 2 aldaw yan, Ronald, pag ako tensyonado may mga stress ako sa buhay. Pero kung normal ang sitwasyon, dapat po daily, may discharge po kita kan sa tuya na yan na waste niya to, mga tugang ta. Kaya po ang tabi na mailuwasan. Takunda pwedeng magkausa iyang so, kwan baga sa, sa dugo ta, poison. Sa tuya tabi na dugo. Okay? O bueno, sa pagbabalik, ang mga samno sa pagkabuhay ng tao, mga health tips, pag inabot pa, ang sa tuya tabi, mga tugang na mahiwagang tanog. Digdi po sa programang Pinky-on mo sa DC, mga samno sa pagkabuhay ng tao sa Pinky-on mo, baby. Mamaya sa pagbabalik natin, pag-restoryanta po yan, una po ang mahiwagang tanog, magalipas yan 3:44 na. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada.
ang pinagalan. Sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sandig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sandig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sandig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo? Iniangdar ako kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994, located at Baroroy, Daraga, Albay, with branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay, Tagas, Daraga, Albay, and Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy.
Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan yatong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Magayunong ko ta ining mga samnuta sa pagkabuhay, ngunya na hapon o garing, maalas 4 na, kapos kita ki oras. Ang nagpadara si Renen, sa Monday na ini, na pinadara sa kuya ni Renen, may mga signs daa, mga tugang na, ang nag-agom, ang kada agum, may mga signs na pwedeng hilingon ng pagkamoo talagang gari dahing kondisyon. Adi, sa Monday na yan, maganin na paghurup-hurupan niya to, mga tugang na, mga samno sa pagkabuhay ng tao na pigsen rin. 7 signs that your relationships, that the relationships, relationship between husband and wife, the love, mga tugang between husband and wife is unconditional. Has demonstrated the so-called unconditional love. Uyog-uyogon mo yan. Sa Monday na, takapos kita ki oras. Pero, bago kita magpakaram ta Sabado man ganyan, uni po mga tugang sa tuyang mahiwagang tanog. Ay, kung natanapong ko, kunain ito, ayun na, wala lang, sa may wagang tanog ko. Amemyo lamang kita gikas, kilod mo niyan, garayuin mo lang ha. Ayan, okay. O, sa primero tabi na 20 Matex, 50. Pag dinaukod, mga tugang, another 10, 75 pesos. Pero pakalapas kan 30 na texter o callers na pag dinaukod, gigibon tatabi na 100 pesos ang cash price
Duman sa ika-31, mga tugang paytaas na makakaukod. Okay? Oni po ang mahiwagang tanog. Kaya dipisilon man yan. Ulit-ulit. Nga maribukon niya ka mo. Sabi ka, pigidagit na kang ina. Di pa ribok nga ni. Sumilensyo nga ni. Paano masabot ang mga maribok ko noon dyan sa laog kang harong na. Silensyo. At ngayon pumundungan eh, baya ka mo tuloy ko na sasabutan. Oh, ulit. Dinagita na sa katabang ta. Maribukong kayo mo nang may. Ate, maribukong ka ngayon. Ate, batang niya hulaan ko ini. Ah, ito. Yan, okay? Ano po mga tugang ang tanong? Aber daw. Silensyo ang palibo. Natulan ka mo. Gari natubli ang mga paraokon ngunya na pagkahapon sa programang Pinggion. Pada ko sa ngatid-atid kung ano tabi ang tanog na ngayon makangalaso na dagog nanggad sa mikropono na gari ngayang ibahon. Mga parantabay sa programang Pinggion na mga daraga na mga magayonon. Kamutabi de magparapahadok sa mga boyfriend nindo na mga sarawayon. Tabaka kung kamuhadok-hadokan ka niyang po delikadohon, magkabri ka mo ipang istorya na ikatabi na kisana sa ngapit na panahon. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon. Ang upod ko po, tiga-taranggal na kahon. Ano? Tiga-taranggal na kahon. Bigtarangay na kahoy? Opo. Di ka na makautro. Mata po. Sala. Si Agong namit ka. Bye-bye. Awinda. Ayun ni may nagtatype sa keyboard habang nag-work from home. Mali. Number 2 caller. Pasurop dakay. Ay, maniniman na. Pero sabi kan sa rong texter, may advice siya duman sa nag-text sa tuya. Sabi niya, pwede man po siya magpa-detox po para mailinisan ang bituka niya na angkos ki bad breath, iyong mananggad tama ka man. Ano na? Tulo pa sa naroon na nakadiscover kan tanog kung nakaisip. O niya, may nag-text. Ping pong balls, mali, ikapat. Nagta-type na keyboard. Ay, pareho. Sarong number ini. Madam. Okay, kalima. Hello, Jeril. Hello. Morning. Good afternoon. Dito sa distress pag tutok ang distigon. Sarawayon ka. Garo sa mga piyesta na sigang tuktukan mga bistik ano. Yun ang ganda ko. Sala. Bye-bye. Sige. 5? 5? Mapagalon mo ngayon na. Ano, ang sagot ko po, nakasapatos nagapagpag mali. Alas 4 na lamang. Alas 4 na. Dahil na. Ang clue, gusto nyo ng clue? Ini, pigagamit iningo niya Ronald Perme. Ronald, pigagamit iningo niya Perme. So electric fan nagtalibong tapos naulang kang ay yung mananggal sugari nagtak tak. Sala. Number 7, texter natin. Nagatagdo na tubig, mali. Number 8. Electric fan na pareho kan number. Wala ma. Makaigo sa Facebook lamang kito minama, chikunta daw. Basta ini pigagamit iningon niya ng mga panahon na ini. Ay sus ko unin na pala nasukan o
Unin na sa update kang COVID sa Bicol Region. Pirang minutos pa lang ini, kapapasok lang na balita, mga kaibigan, 519 ang panibago tabing kaso din COVID-19 sa Bicol ngunyan. Imagine, ang latest tabi 519, kasuhapon 500 plus naman. Ang active cases ta po 8,470 na sa Bicol. Ang total number cases kan COVID tabi 31,794. Sa Albay po 50, siyam sa ginubatan Buda Legazpi, tagsiyam ang ginubatan ng Legazpi. Libon Anom, Tabako 5, Bakakay 3, Daraga, Ligao City, Malilipo, Tiwi, tagturulo yan. Santo Domingo 2, Malinaw, Uwaspio, Duran, Pulangi, Tagsararo, Camarines Norte 3, Kamsor 236, pangyan, nagulpi ang Kamsor. Catanduanes 19, 8 sa Virac, 4 sa Bagamanok, 4 sa Panganiban, 3 sa Viga. Sa Masbate po, 111. 19 sa Milagros, 17 sa Masbate City, 16 sa Aroroy, Mubo. Esperanza 11, 8 sa San Fernando, 7 sa San Pascual, 5 sa Batuan, 4 sa Monreal, 2 sa Kataingan, Buda, Palanas, Saro sa Baleno, Kawayan, Dimasalang, Mandaon. Sursogon 98, 45 sa Sursogon City, nagulpian Sursogon City. 11 sa Huban, 8 sa Magallanes, 7 sa Kasiguran, Buda, Gubat, 6 sa Barcelona, 3 sa Erosin, 2 sa Bulan, Castilla, Buda, Donsol, 2 sa Matnog, 2 sa Prieto Diaz, Buda, Saro sa Pilar. Yan. Okay? May gadan po na pat, pangyari sa Maabaka, puro taga Sursogon, Ang recoveries natin, mga tugang tabi, number of recoveries ta, 106. O yan tabi ang latest. Ang tada ko may tuminamat, alas 4 na. Calculator, mali, pang siyam. Nagpukpok ng sipi, mali, pang 10. Mali. Mali, walang tumama. Basta permita hindi po pigagamit mga tugang niya na mga panahon. Salamat po sa nung pagantabay. Tudi sa GB. Susunod na, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Ang normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko, El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo, asinday magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. As ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City.
City. Ako po si Carlo Lirio, taga Bitanong, Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asin kay Congressman Saldico, pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa sainda pong magayonon na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Pag ang kababaehan, iwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po ni Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano-ano ang dapat ang gibuhon para makaiwas sa peligro nin baha? Bago mag-abutan baha, ihanda ang mga kinakaipuhan siringkan first aid kit asin mga bulong, pagkaon, tubig inumon, portable radio, lutuan, posporo o lighter, flashlight, mga bado asin igdaan. Isaangat ang mga importanteng gamit sa alangkaw na lugar sa laog kan harong. Dangugon asin sunodon ang advice kan mga otoridad asin magdangog sa saindong paboritong radyo o telebisyon. Nganing may sihan ang mga importanteng informasyon asin instruksyon kan mga disaster officials. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 7 minutos pasado alas 4. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tinawan ni paliwanag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na ang mga residentes na nasa granular lockdown dahil basta-basta tutugutan na makaduman sa nakatalaan na pagbakuna sa enda. Sa iyong sinabi, ni dalantaan mga lugar na nasa granular lockdown konsideradong critical areas. Idinugang pa man yan na ang gustong sabihin kay ni na igwanin mga konfirmadong kaso ng COVID-19 o grupo ng kaso sa sarong lugar. Sinabi ni Malaya na ang mga residentes na nasa critical areas, peligroso dalanta pwede sindang maulakitan kung kaya bako maray na tugutan ang mga ini na magduruman sa vaccination site. Yan mga tugang an pagalas 4 bareta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR.